So what's going on guys? It's Paul Rion here and welcome to my new vlog. So today, November 11 at first check-up na nga ni Broxii. So dadalhin na natin siya ngayon sa Yamaha Concepcion para ipa-check. Ang odometer niya is 900 kilometers na. So titignan natin kung ano yung mga i-check sa kanya. Siyempre kailangan natin yung warranty guide. So let's go! So ayun guys, so punta na nga tayo ng Yamaha Concepcion para ipa-check si Broxii. So ayun siya. Alright. Target acquired. So alright guys, so punta na nga tayo ng Yamaha Concepcion. Yeah. So importanteng dala pala natin yung warranty booklet natin. Let's go! Yeah! Shit! Dala ko ba yung lisensya ko? Wait, something. Dala ko ba yung lisensya ko? Parang hindi ko siya dala. Okay. Parang hindi ko dala yung lisensya ko. Natin bumalik. Ay na ba yan? Hindi ko dala yung lisensya ko, man. Kailangan natin bumalik. Hindi ko tinignan dito. Dito pala. Ay naka, kamote. Ay nako. So alright, let's go again guys. Sorry. Kamote. So ayun, papunta na ulit tayo ng Yamaha Concepcion.
A few moments later. Ba, sir? Saan kaya may iba, sir? Sa bayan ko. Tingin ko marami din nun. Pag ganitong oras. Gantong oras. Hindi kayo makahumuli. Eh, saan yun yung mga nauna, sir? Sir, Yung ilan pa yan? 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In case ay lang. Kaso mamaya pa rin yan, kung change oil lang. Sige sir, thank you po. So yun guys, hindi tayo makakapagpa-check dito sa may Yamaha Conception kasi nga ang daming nakapila. Daming tao. At pala, inagahan na lang natin kaninang umaga. So yun, doon tayo sa may RKP sa pinagawa na itong si Broxii. No choice tayo, dito tayo. Kasi maraming nakapila sa may Yamaha Conception. Sana okay rin dito. Let's go. So mukhang ulan, kailangan natin bilisan. Dahil medyo makulimlim. So padaan. Thank you. So alright guys, nandito na tayo sa may RKP Masinag branch para ipa-change oil tong si Broxii. So no choice tayo, kaya nandito tayo. So yun guys. Yung coolant niya sir, hindi rin nanin sir. Tagal pa yan. Matagal pa po. Mga ilang ano kaya? Isang taon na. Ay, isang taon. Check up yan, mga 10 to 12,000 kilometers. Yung coolant po. Oo. Kasi ilan naman ito? Sobra po. 900. Yan, ganyan lang yan. Hindi yan pwedeng sandito. Ay, hindi pwede i-max sir. Oo. Pwede sobra. Wala, sakto. Gear oil. So, alright guys, let's go. So, ayun na nga guys, ano?
Tapos na yung first change oil na ito kang Broxii. So pauwi na nga tayo. So gusto ko sana sa mismong Yamaha tayo pumunta para ma-check lahat. Mas better service kasi sa Yamaha, makikita ko sa palagay ko. Yeah. So ayun, let's go. So ayun guys, maraming salamat sa RKP, sa may nag-asikaso sa atin, sa kay Sarbong. Pangalan ko pa guys. So after niyang ma-change oil, wala namang problema, parang ganun pa rin, smooth na smooth. Alright, poging pogi. Yeah, mission complete na tayo ngayong araw. Yeah. So maraming salamat po sa inyong panonood. Siguro hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa RKP, maraming salamat sa nag-asikaso sa atin, at maraming salamat sa inyo guys. So hanggang sa muli, Pobre yun. See you in my next video. Let's go.